Sir, hindi ko kira yung kilay niya. Parang si ano to, si ano ba? Ala, Sir Jim, di kaya, ano, Hindi ko kayang kopyahin Si yung Baraot kilay ba? niya. Si Baraot. Oh, orig na orig talaga kilay ko, Jin. Hindi mo makaya. Ganyan na. So mga. Ganito kasi yung kilay ni Stella, sir. Oh. Ala, Jin, kiyain mo na ulo ni Sir Jim. Para dyan, sandali. Ganito, oh. Gumaganyan. Mukha ni Jin. Sir Jim, oh, nagkakayan talaga si Jin, oh. Ano daw? Ano dyan? Ganito kasi yung simot ba? Simot. Ano ba yung bibig pala? Yung lapin. Nag-iisa lang yung kilay ni Stella. Pag nagsaselfie yan, ganyan talaga yung bibig. You're so cute. Hi, Joseph from USA. US pala. US, yeah. USA pala. Yes, and also Matu Joyce is from USA too. Shout out, guys. Hi, April Ames live. Uy, sabi niya ano? Sir Jim, gawin natin assignment ni Jillian. Ay, pag nagaya ko yung mukha ni Stella, masasak kayo. Kailangan Let's vote red in! yung red yung super chat. Parang ano to, si ano? Vote is Parang si Kako, fine. parang si Kaya ano? nga eh. Teka lang, wala lyrics. Ang bilis na MJ. Sir Dirty, shout out po Sir Dirty. Kaya nga si Marlon eh. Yeah, to end this song. Ultra Magnetic Top! Let's move forward! Nikini. No more cheetah, eh! No more cheetah, eh! Jeffel! Elementary pa ko niyan. Gold is 5. Nagpapahalata ka si Marlon yung edad mo. Ay! Good on! It's Wakasan! どうえけものが増えるともたとえ行く手を塞ぐとも歌おうよ戦いの歌を語ろうよ戦いの道を足並みを揃えてゆくをお互いを信じ合う恋の仲間預けた命飛ぶぜ宇宙の果てまでも皆の笑顔ももう Cheetah, eh! Cheetah, eh daw! Shout out si Tay. Ayan guys, so that was a request song of Sir Darker Than Night. Oh, thank you. Ang tagal na Vote din is hindi 5. nakanta.